Right, ito, matted po siya, guys. Tigas na yung ano niya, baligo niya. Alright. Yun. Medyo matapang daw guys, kaya konting ingat kami dito. Bubusalan po namin. Alright, let's go. Alright, initira na ni paring bonbon. Ito, parang bato. Pakita mo ba na parang bato? Parang bato na guys. Binusalan po namin kasi nakakagat si Choco. Choco, mga gagat po para sa iyo to ha, bebeng ha. Magiginhawaan ka ah. Parang po naman yung mata niya, parang nanlalaban eh. Kasi sa buhok po na infection sa buhok. Bili po kayo ng Trovamaxin. Ano na? Trovamaxin. I-chat ko na lang po sa anak niya. I-chat na lang kay Am. Opo. Alright. Grabe, parang bato. Alright, sa mga ano dyan, matad na po yung aso nyo, huwag nyo na-hintayin na maging bato pa. Contact nyo lang po kami. Comment down below para mapuntahan po namin kayo kahit saan po dito sa sulok ng Pangasinan. Kaya po namin din po lumabas sa Pangasinan basta kailangan pong bayaran yung serbisyo namin, yung gas po namin. Papunta dyan sa inyo kung malayo man kayo. Alright. Yung groomer ko, kailangan ng iPhone kaya nagtatrabaho. iPhone boss, iPhone para daw sa iPhone. Sipag yung batang to pag may iPhone. Matted guys, yan, hanggang ilalim. Parang bato na. Choco. Yan si Choco guys. Choco. Plano na ta, sumpal lang. Uy, suplado ka eh. Hey. Yan na si Choco. Choco, maginhawa na si Choco. Chocobot. Hey. Choco. Ay, matikla.